Yes, good morning guys. Time check is 4:07. Tayo po ay mag-ano na fishing adventure sa Capones Island with the giant Tiki anglers. Okay guys, update na lang. Okay guys, good morning. Dito ko na kami sa Bundake. Giant Tiki anglers. Yan. Yung Capones yan. Alright. Update na lang po mamaya. Okay mga master, nandito na tayo ngayon sa Capones. Touchdown na tayo. Ang ating setup is Battle XT 702. 6 pounds ang ating braid line, 12 pounds ang ating leader line, 5 grams ang ating lure. Ayan, mga replika lang ang gamit natin mga master. Right, okay, cast muna tayo. First cast in the morning. Blessed Sunday. Ngayon naman, ang ganda ng sunrise. Okay, first cast. First cast. Okay, nagpalit tayo ng lure. 5 grams din pero 6.5 centimeter. Ilipat na naman tayo, master. Damo.
few moments later. Peace on mga master. Grouper inabol lang dito sa harap. Right, 1-0. Yan, mga master. Okay. Yan muna natin. Fish on mga master. Yan, kuhuli natin. Yan. Fish on. Aliliit. Okay guys, rest muna tayo. Medyo mainit na. Time check is 8:49 in the morning. Yes. Ito. Tatatlo pa lang yung nakuha natin guys. Mga master. Good size naman. Mga grouper. Mga grouper. Mga nakuha natin. Rest muna tayo. Si Patrick nandun sa ama ko. Capones Island tayo ngayon mga master. Sobrang init, very hot, masyadong mainit ngayon. Okay mga master, update na lang tayo mamaya at pahinga muna tayo sandali. Okay guys, nandito na tayo at magbalance na kami. Yeah. Kasama dito kami sa Capones Island. Yung mga nakuha naman kami good size lang. Alright. Medyo pagod, mainit. Kalalagay? Alright. Date na lang po mamaya. Sabi ni Bayo. That's muna kami. So mga guys, naglalunch kami. Ulam century tuna. Hindi po ito, ulam. Alright. Babang mantika. Okay.